as much as possible kung kaya nyo mag what do you call that, as much as possible kung kaya nyo mag review, so definitely dapat Saturday and Sunday inaalat nyo yun para doon, no? So yung Saturday and Sunday na pahinga na katulad ng ginagawa ko, tsaka na yun. Okay? If isa ka sa mga tao na ginagaya ko tuwing Saturday and Sunday, nagpapahinga lang ako during Saturday and Sunday, well, makonsensya ka. Hindi mo deserve yun. Okay? So ako, kaya lang naman ako nakakapagpahinga na during Saturday and Sunday kasi deserve ko na yung mga nagawa ko, deserve ko na kung anong meron ako. So that's why na-enjoy ko na siya ng Saturday and Sunday. Pero way back before, nung wala pa ako ng mga bagay na ganito, Saturday and Sunday, I put it into work. Lagi ako nag-trade during Saturday and Sunday kasi yun yung pinaka-peaceful time ko para makapag-trade. How about you guys? Let me know. Anong ginagawa nyo during Saturday and Sunday? So, sige. I'll be entertaining some of your answers and questions. Saturday and Sunday business, which is good. Okay, kung may business ka, okay yun. Okay, mag-business ka, mag-church si RJ. Alam ko nag-church siya. So, good. Okay, good yun. Okay, pero sa mga wala naman talagang, sa mga wala naman business or wala naman talagang gagawin, so, that's not an excuse. Okay? That's not an excuse. So, dapat at least nagbabaktest kayo, nag-aaral kayo, nire-review nyo yung mga past na talo nyo or na mga panalo nyo. And for me, it's time for you to reflect kung bakit mo tinrade yung mga bagay na kinatalo mo. Like, oh shit, ba't ako pumasok dun sa trade na yun? Ni walang fair value gap, ni walang imbalances, ni hindi siya tumama sa breaker block, ni hindi siya bumalik sa kung saan kung gustong point of interest. Pero bakit ko siya tinrade? That's questionable. So, dapat yung Saturday and Sunday ninyo, ginugugol nyo yun doon. Nagre-rewatch ng recording, which is good. Backtest hanggang madaling araw, di na nakakapasok. Backtest hanggang madaling araw, which is it's fine. Okay, but again, kailangan nyo rin ng pahinga. Okay, hindi naman ibig sabihin na Saturday and Sunday, whole day talaga kayo, buong araw na yun, i-google nyo doon. No, 2 to 3 hours, okay na yun. Ang iniisip kasi ng iba, like, isang buong araw talaga, focus ka sa trading. No, I can't even do that. Saturday and Sunday, nag-spend ako like 4 to 5 hours way back before. Eh dati, di ba, kadalasan ng trading natin is spot and future sa Binance. Okay, and then indicators trading pa tayo before, and then trendline indicator. Ano ginagawa ko during Saturday and Sunday? So, kung gagayahin nyo ako, katulad ng Saturday, Sunday, kung saan ako pupunta, it's just because deserve ko yun. Pero, I'm not saying na hindi nyo kailangan, I'm not saying na gawin nyo rin yung, wag nyo gayahin yung ginagawa ko. It's just, hindi nyo pa deserve eh. Okay? Hindi nyo pa deserve, so wag nyo munang lasapin yun. Okay? Nakaka-guilty yun. Maggagala ka, gagastos ka ng malaki, pero wala ka naman napatunayan sa sarili mo. Tindihan? Malaki ka din manalo, coach, nung nag-i-indicator ka dati. Yeah, totoo naman. Okay, I would lie kung hindi. Pero yeah, totoo. Malaki ako manalo noon. Malaki din ako matalo noon. Pero indicator, yan ang pinaka saglit na saglit ko lang ginawa. Nagtagal ako basic support and resistance, and then trend lines talaga. Doon ako pinaka nagtagal, and doon ako naging maayos mag-trade. Kaya pamilyar ako sa price action. Okay. So, as of now, itong video natin na to, meron tayong live, meron akong pinost sa inyo 3 days ago. Okay. So, itong dalawa na to, 3 days and 5 days ago. Okay? So, meron akong pinost sa YouTube na to, di ba? Like, itong video na to. Yan. Itong dalawa na to. Isang 1 hour mahigit, and then isang 5 minutes mahigit. Okay. Cherish nyo to. I have a copyright claim dito sa dalawang video na to. So baka mawala to. Okay. So mas mabuti download nyo na to. Or panuorin nyo na panuorin. Hanggang sa maintindihan nyo. Kung hindi nyo kaya i-download. I got a copyright claim dito sa dalawa. So I might delete this one once na magkaroon ako ng copy strike dito. Okay. Itong dalawang to. So much better download nyo na to or panoorin nyo na to. Save it. Okay, just giving you a head start dito. Okay. So now let's proceed. Type Y in the chat guys if you're ready. Sa mga nagre-record naman, pwede nyo na kayo mag-record starting now. Okay, good. So before we start, I'm going to give you not a signal, okay? Not a signal, just for the sake ng mentoring natin. So kailangan ko rin kayo mabigyan ng tips kung paano kayo makakapag-trade para makapag-benefits naman kayo. Sayang naman yung pagpunta nyo dito if mahirap kayo maturuan and then di pa kayo makakapag-trade. So this one is a backup, just a backup plan, okay? Just a backup for you if sakaling hindi mo kaya mag-trade. Or hindi mo kaya i-trade yung tinuturo namin dito. Still, I will give you some little bit of hope na makapag-trade ka tonight and maybe mapanalo mo yung trade mo tonight. Okay? So, I'm giving you guys an insight kung anong possible na mangyari dito kay gold. Let's take a look at the weekly time frame of gold. We didn't even break that 20,000 area or 2,000 area. We didn't even open above that area. So definitely that's a rejection phase para kay gold. But again, I'm not expecting that gold might go drop down sobra-sobra. Okay, hindi po pwede mangyari 'yon. Okay? So tandaan niyo gold is a stable one, okay? Stable to. So hindi po pwede mangyari 'yon. So dadaanan na talaga natin lahat. Okay? Isa-isa. Day by day, hindi siya isang araw lang. So now, let's go to the 4-hourly time frame here. So I would like to see gold to rest dito lang sa area na to. As of now, we're 6:28 or 6:30 PM. So, gusto ko lang magstay yung price natin somewhere around dyan. Okay? And then, we will move on na lower time frame just like in 15 minutes time frame. I would like to see some volume going to the upside. Okay? Gusto ko makapakuha ng volume dito papunta sa upside. So, gusto ko mag-open ng new candle. Then, push the price higher. Gusto ko mag-higher yung price. I'm not expecting that pwedeng kunin to or ito. No, I'm not. Okay. Ang na-expect ko lang is gusto ko tumasya dito due to that fair value gap. But again, I will not play some smart money concept here. I'm just playing price action alone. I want the price to go back somewhere around in these zones. A green candle. So, let's go to the 5 minutes chart. There you go. So now, this is what it looks like on a lower time frame. So gusto ko maging ganyan yung itsura niya. So now, I'll have some buys above right on that zones. Okay? Yan yung gusto ko mangyari para masabi ko na pwede tayo makapag-long and short position sa market natin tonight dito kay gold. But now, I'm seeing of yeah, pwedeng tumaas tong si gold. Okay, not until dito nababasag. So, mas maganda tong movement na ganito. So, I think that's a momentum higher for gold. So, I think tataas niya talaga yan. I'm not expecting it to go up ng sobra-sobra. Okay? Algorithm. So, dahan-dahan. Okay? So, kung may makakapag-long dito, katulad ko, okay, I might see a long position here. Okay? And then take profit these highs right around here. Here, this is my maximum area of take profit for this gold ngayong 6:30. Okay? So, but again, gusto ko muna makita yung breaks na yan bago ko malong to. Okay. Eh, Sir Kim, how about the shorting one? Okay, how about the shorting one? If shorting one ang pag-uusapan natin, I would like to see hourly flip. Hourly flip. Means, I would like to see a new candle and then push the price upside pero hanggang dito lang sa week na to and then drag the price downside. Eh Sir Kim, ano to, like diba That's an indication for the 4-hourly market candlestick. So, naglagay na ako ng palatandaan ko dito. Para ano? Diba? So, in that case, once na binalikan to ni gold, definitely magsiswim to papunta dito ng sobrang bilis. So, ibig sabihin, possible bumagsak tong si gold ng mabilis in these zones. Dalawang take profit, which is 1916 and 1904.17. So, it might go down below hanggang dyan. But again, hindi po pwede mangyari to agad-agad. So, kailangan nyo muna mag-build ng gusto kong mangyari. So, kailangan ko makita, mag-opening siya below, magka-sling siya tayo pababa, and basagin niya to, tatapikin natin itong dalawa. I'm not expecting the price to go down below hanggang dito. No, hindi ko kailangan yan. Okay? Hanggang dito lang. Okay? But again, my playbook today is I'm expecting of a bias of long ngayong 6:30 market. I'm expecting a bias long here. Gusto ko lang makakita ng upside market niya hanggat hindi nababasag yung lows na to. So, much better yun para sa akin. Okay? So, I won't touch this one. Okay? Hindi muna ako magta-touch dito. Hintayin ko lang muna magawa yan. Okay? Maybe mamaya, bago matapos yung mentoring natin here, makakita tayo ng movement. But, if hindi, then hindi ko ipo-force yung market to move according to my, you know, to my wants. So, hindi ko naman siya kailangan pilitin. Okay? So now let's take a look at S&P 500. Go to the 30-minute to hourly time frame. Zoom out. NWOG. March 3, 2023. That's my first NWOG of the month. Second NWOG na nakita ko is March 19, 2023. You need to annotate it. Okay. I-annotate nyo na yan, dalawa na yan. So, dapat meron na kayong ganyan. After nyo makuha yan, ito yung na-trade natin noong Friday. Ito yung last na na-trade ko bago mag-close ang market. So, I believe do I have a market here? Okay. So, since okay na to, okay, nakuha ko na yung buy side liquidity dito, okay na ako dyan. Delete ko na to, para hindi madumi. So, now, I'm expecting the market of S&P 500 tonight. Okay? So, now, let's go to the Forex Factory first. It's Monday. We don't have news. So, it's full of algorithm tonight. So, I believe, okay, so I believe hindi mo na to babasagin ni S&P 500. So, I believe, babagsak pa to. Okay, gusto ko muna siyang bumagsak. And gusto ko, hindi niya balikan tong zones na tong maliit na to. Okay, ayoko bumalik siya dyan. Kasi pag bumalik to dito, sa zones na to. So, let's say for example, ito ha. Ayan. So, let's say for example, ang market condition natin is bumalik dito. So, I'm expecting it to go drag ng ganito. Ganito yung na-expect ko mangyari dyan. Okay? So, ayokong i-short yan dyan. Ayokong labanan yung shorting dyan. So, kasi magkakaroon yan ng full momentum or magkakaroon to ng mas malaking candlestick na, yeah, maybe mangyari nga yan, 8:30, saktong 8:30 and then 9:30 na to. Hanggang dito. So, titignan natin ngayon kung ano mangyari sa market natin in these zones. Okay? Tatandaan nyo ha. Itong zones na to. Ito yung tatandaan nyo ngayon simula ngayong gabi or mamaya from 8:30, bantayan nyo 8:30 simula ng market, there you go, 8:30 and then yung 9:30 ninyo hanapin nyo, itong dalawang part lang na to. So somewhere around here we'll see a massive movement. Okay, makakita tayo ng movement dyan. So sir Kim, paano po natin ititrade tong S&P 500 later tonight? So if the price consolidate, alam ko kasi magkakonsolidate to prior yung 8:30 na yan. So, ipa mangyayari sa atin is, yung pagpas ng 8:30, binasag niya yan, yung lows na yan. So, again, I'm expecting a long position will occur. Okay? So, in that case, I might use this one, this fair value gap, as what? Baka nakalimutan nyo na yung parang breaker block execution natin kay fair value gap. Type 1 in the chat. Do you still remember? Fair value gap, pero breaker block execution style. So, Yan ang hihintayin ko mangyari tonight. Okay? This is what I'm expecting. Sir Kim, possible pa bang bumalik yan sa NWAG? I'm not expecting that. Hindi na mangyayari yun. Okay? For me, hindi ko po pwede ma-expect na mangyayari siya tonight. And hindi na siya po pwede. Why? Because ang daming beses na natin binalikan yan. So now, I think it's aiming for that upside here. That NWAG of 40.45.90. So, possible ba, Sir Kim, bumagsak yan pabalik dito sa lows na makikreate niya? Yes. That's PM session. So, kung sa AM session, kinuha natin yung upside, then the PM session will be downside. If hindi nyo kaya i-trade yung AM session, then wait for the PM session. Kung ano nangyari ng AM session, reversal. But again, it depends if meron ba kayong break or block or wala. So, that's what I'm looking for. Ayan yung gusto kong mangyari. Eh, Sir Kim, another scenario. What if, delete that one, delete this one, we have a support and resistance right around here. Nilagyan ko yan, inannotate ko sa inyo yan. And now, ito yung 8:30 to 9:30 market. And then, sama na natin yung alas 10. Yan, yung 10:30. Okay? So, Sir Kim, what if yung price natin ngayon, tonight, is ganito mangyari? What if mag-consolidate tayo? Okay? So, what if, Sir Kim, ganito mangyari sa movement? Magganyan siya. And then, bumagsak nga siya, pero hindi niya binit yung low neto. Okay? So again guys, tandaan nyo muna itong sinasabi ko tonight. Kikilabutan kayo mamaya pagpasok ng 8:30 to 9:30 market natin. Okay? Kasi everything I put here will happen live. You'll see it live. And if hindi nyo siya ma-anticipate during real market moves, real time, real charts, then sayang yung galaw, sayang yung paghihintay ninyo kasi hindi nyo siya kayang i-put into profit. But again, ine-explain ko na sa inyo kung ano yung possible na mangyari later tonight. Binibigyan ko ng scenarios. Isa lang lahat ng outcome niya, which is profit is profit. Yun lang yung gusto ko mangyari sa inyo. Ma-profit nyo to as much as possible. So, pinakita ko na sa inyo yung isang scenario na possible mangyari or mag-occur. So, Sir Kim, what if ganito naman ang nangyari? Consolidation, sakto natin doon sa time session. Consolidation, nagganyan yung market. Pagpasok ng 8:30, Sir Kim, gumanyan, bumagsak siya, pero hindi niya binasag tong lows. Pero ang ginawa niya, pagpasok ng 9:30 naman, in-up niya yung price. Tindihan? In-up niya yung price. So again, if ganun yung mangyayari, you need to consider finding this low. Ano ba nangyari dito sa low na to? Anong candlestick ang meron dyan muna? Tindihan? Ano munang itsura ng candlestick dito? If that's an order block na pwede mo makuha, extend it to the right. Do you have a fair value gap here? If yes, possible, meron yan. Imposibleng wala. Bakit? Kasi you have a change of character. Okay? Meron kang change of character. So, fair value gap must show up after the change of character. So, in that case, extend it to the right. I want the price to retrace dyan sa fair value gap na yan, and now alam nyo na, find a breaker block somewhere around here to place a long position. You'll target the buy side liquidity of 8:30 and 9:30 market zone. Naintindihan? Yun ang tatargetin nyo. It doesn't mean na dito ko nilagay yan, dyan nyo kaagad tatargetin yan. Hindi. Paano hindi? Ibig sabihin, kung nilong namin to dito, Sir Kim, hindi lang kami dito ba't kami dito lang magte-take profit, hindi doon. Okay? So again, ha? I'm teaching you precision in the market. Tinuturuan ko kayo ng precision in the market. Kung gusto mo ma-profit to, kung gusto mo ma-profit to ng safe na safe, okay? Nang wala kang magiging problema, wala kang magiging issue when it comes to market movement, I'm giving you the best way to take profit, which is dito lang. Sir Kim, bakit hanggang dyan lang? Bakit? Are you expecting something na gugulo yung market? Yes. After makuha lagi ito, yung buy side liquidity na to, anong nangyayari sa prices, nagda-drag down. And what? It creates another breaker block to the upside. And now, yun yung second position mo. Extend it to the right. To target that NWAG. Ibig sabihin, Sir Kim, hindi ibig sabihin nagkaroon ako ng first breaker block dito, itatargeting ko na kaagad yung higher NWAG. Hindi. you need at least 2 confirmation of a breaker block in order to target that highs. Nagkakaintindihan ba tayo? Gets nyo na ba? Now you know kung bakit hindi lahat ng tao, even ICT, pag nag-trade siya dito, hindi niya agad tinatarget to. Kasi sa second one pa yan, may isa pa. Hindi man sinabi ni ICT na isang trade lang naman yan, isang gabi. No. No. It doesn't work like that. Kaya nga sinasabi ni ICT, 5 handles. This is equivalent to 5 handles. Gano'ng kalaki ang 5 handles? I don't know. Tumaya ka ng magkano? $300? Ewan ko magkano panalo mo dyan sa 5 handles na yan. Sobra-sobra pa sa akala mo. So nasasabi mo sa akin, 5 handles, hindi enough yun sa'yo? Well, maybe greedy ka na sa pera, and that's why hindi na siya sapat sa'yo. Sir Kim, what if ganito naman na nangyari? Okay? Bakit mo kami tinuturoan yan? Okay? Bakit ito yung binibigay mo sa aming advice na wag namin itipi ka agad yung NWAG kasi wala kayong confirmation? Ang confirmation na itong breaker block na to is targeting these highs, not that high. Okay? Ulitin ko. This breaker block is confirmation for the price to reach the liquidity resting above na na-create. Yun ang purpose niyan. Hindi ang purpose niyan is pumunta dito. No. Intindihan? Now, kaya tayo naghihintay ng another breaker block somewhere around in these zones hanggat hindi niya binabasag yung reason natin ng 8.30. Tandaan nyo ha, 8.30 to 9.30 hanggat hindi binabasag yung lows niyan, the price wants to continue upside. Always remember that. Ulitin ko, to tape a record. Hanggat hindi binabasag yung 8.30 to 9.30 lows, the price still wants to continue upside. So now, you will wait for that breaker block to occur and then target that highs. Now, your safe will be on that low. Safe stop loss will be in that low. Indication that the price wants to continue upside. And now, Sir Kim, what if ganito naman na nangyari sa market? Ito yung 8.30, ito yung 9.30, tinarget na natin yung high, Sir Kim. Gaman yan yung presyo. Yan. Okay? Check out the time. Did you just forget kung anong oras na? Afternoon session. So, let's say for example, let's expect like 2:40 something. This one is PM session. PM NY session. Okay? So, let's put it here. And then, on the middle. Okay? Once na pagpasok na ito, PM session na to, titignan nyo ngayon kung anong ginawa niya. If ang nakuha natin is higher high, nakapag-create tayo ng high sa PM session. And now, hindi na natin kinayaangatan to. And now, ano pa nangyari? Nagkaroon pa tayo ng ano? Nagkaroon ka pa ng breaker block. Okay? Nagkaroon ka ngayon ng breaker block or bearish confirmation sa market. First respectation. Now, what's your target? Now, your target will be what? Your target will be that 8.30 New York session lows. I'm not expecting you to target these lows. No. Sell side, correct. Pero it doesn't mean na sinabi kong sell side, mag-zoom out kayo, hanapin nyo agad yung pinakamalalim na sell side. No. Doesn't work like that. Kaya kayo natatalo, kaya kayo nalulunod sa losing trade, losing streak trades. Because nag-expect kayo ng big, sobra-sobrang big movement. Okay? Now, yan yung possible na mangyari. Ito yung possible na tignan nyo sa market. Eh, Sir Kim, what if naman? Oh, sige ha, meron ka ng tatlong example or tatlong scenario na ibinigay sa amin. To wrap this thing up, o para tapusin na natin to, itong mga scenario na to. Eh, what if, Sir Kim? Itong New York session opening niyan, tinarget talaga yung NWOG. That's it. Nakita mo yung breaker block na gusto mo somewhere around here, na take profit mo siya dito. And again, ha, let's say for example, it happens ngayon lang. Okay? Nangyari yan, ganyan lang. Pagpasok ng 1 AM, tinamaan niya na talaga. Now, find that breaker block and short the market back to its origin. Equal lows or sell side liquidity. Basta tatandaan nyo ha, malayo ka na dapat dito sa tops na to. And dapat may supporting evidence ka dito na bearish na lahat ng movement. You have the copy. It's there for free. Nakuha nyo na yan. Nandito yun sa files na binigay ko. Ah, ito yung mga files sa recording pala. So, binigay na namin yan dito. Ito. All you need to do is take a look at this one. Memorize that one. Hindi siya laging ganito. Hindi laging perfect na ganito yung sinasabing ni ICT. No. Pero may resemblance yan. Intindihan? May resemblance to. Intindihan ba? Type Y na chat, guys. Now you have it. Meron na kayong confirmation para hindi kayo malito. A fair value gap with breaker block execution. Now, question. Chinek ko si Nasdaq, mas maganda ang movement niya compare kay S&P 500. Is that a good chance na mas maganda namin i-trade si Nasdaq kaysa kay S&P 500? No. Hindi porket nakikita nyo maganda ang movement ni Nasdaq, means mas maganda siya i-trade kay S&P 500. That's not a valid reason for us. Hindi porket maganda yung candlestick, hindi porket maganda yung movement niya, means profitable trading setup na yung binibigay niya sa atin. Hindi ganon. Okay? Ulitin ko. Hindi porket maganda ang pinakikita niyang candlestick doesn't mean tradable na siya. Doesn't mean na mas maganda na lang to i-trade compare kay S&P 500. No. Kaya maganda yung movement, kaya maganda yung candlestick na nakikita nyo kay Nasdaq is just because it's just a 100 blue chips companies in the world. 100 lang yun nandun sa loob nun. Pero ang S&P, there's over 500 blue chips biggest companies in the world pinagsama-sama. Kaya napakalaki na ito. Kaya yung Nasdaq is mababa yung movement niya, mababa yung volatility niya. That's why, ang linis-linis niya. Okay? Kaya, ang linis-linis niya. Okay? Compare kay Nasdaq. Okay? Compare kay S&P. Kasi nga, S&P, napakadami nun. 500 nga, pinagsama-sama. Ang Dow Jones naman, ganun din. Okay, Dow Jones, ganun din. Search nyo sa YouTube or sa Google para ma-explain sa inyo na mas mabuti kung nakukulangan kayo sa information na binibigay ko. Pero yun lang yung pinaka-basics nun. Pero, saan tayo papasok dito, Sir Kim? Eh, bakit nakikita namin minsan, ang ginagawa mo is ganito. Nag-a-add ka ng new pain kay Nasdaq. And now, pinapapalitan mo siya ng what? Candle. Okay? Ayan. So, this one is a delay one. So, ano tayo? Okay. So, ayan. So, since delay to nandito, okay? Don't mind this one, delay to. Okay? So, since delay to nakikita ninyo, bakit ginagamit siya? Okay? bakit ginagamit siya as a confluent, or bakit ginagamit na lang natin siya as new pain, ginagamit natin siya as compare symbol para sa movement natin kay S&P. Bakit? Tama, SMT. Okay? Tama naman yun. Okay? Pero mayroon pang mas in-depth in-depth explanation when it comes to that one. Ginagamit natin siya as what? Ito in-explain ni ICT, and most probably of you guys, hindi nyo pa naabutan yun. Okay? Na in-explain niya yun. In-explain ni ICT dito na dapat yung dalawang yan, since pareha silang index, S&P 500 index and Nasdaq index, Dow Jones index. Okay? Pareha silang index eh. So it means, pareha silang merong laman na malalaking kumpanya sa loob nun. So in that case, pare-pares naman silang oras, pare-pares naman silang nagko-closing sa isang araw, then what if mag-agree sila sa mga situation na nangyayari around the world? Okay? Huwag nyo kakalimutan itong explanation yung binibigay ko sa inyo. So let's say for example, let's go here. Para mas malinaw ko sa inyo ito. Yan. Let's go here. Ito yung kadalasang hindi alam ng mga iba o ng ibang tao. So, I will make an example here. So, let's say for example, ito yung nangyari kay S&P 500. Okay? So, name that one as SPX. Okay? SPX na lang para mas malinaw. And then, ito naman yung nangyari kay Dow. Okay? Or Nasdaq. Nasdaq na lang. Okay? Let's say, ito yung nangyari sa kanya. So, dito tayo magbe-base. Ayan. Okay? So, let's say for example, itong S&P 500 natin is nag-equal low. There you go. Let's say for example, nag-equal low tong S&P 500. Again ha, same sila ng candlestick, same sila ng movement, same time sila. Pero, dito, sa iyong Nasdaq is, hindi nangyari yon. In fact, ganito pa nangyari sa kanya. So, in that case, wala silang similarities. Hindi sila nag-agree sa isa't isa. Okay? And then, makikita nyo, in the other hand, merong isang baliw. Sino yung baliw na yon? Sino pa yung isang ginagamit natin as compare? Dixie, correct. May isang baliw. There you go. Okay? Now, wala akong pakialam kay Dixie. It's just, gusto ko lang malaman kung saan direction ang pupuntahan na Dixie in order for me to find the bias of these two one. Okay? Again, hindi ko po itinitrade si Nasdaq. Okay? Hindi ko kailangan itrade si Nasdaq para lang masabing mas maganda siya and mas profitable siya. No? Bakit? Kasi ginagamit ko to as point, key pointer kay S&P 500 to agree dun sa, para mag-agree silang dalawa kung saan sila gustong pumunta, kung saan nila gustong pumunta. So in that case, let's say for example, there you go. Yan. In this time, this is our kill zone. Uy, putang ina, kill zone na natin siya. Okay, kill zone na natin siya. Ano na gagawin natin? So, in that case, pag kill zone na, doon na natin tinitingnan kung risk on and risk off ba ang ginagawa ni Dixie. Intindihan? Doon na natin titignan kung anong gagawin ni Dixie, kung risk on or risk off. If risk off, alam nyo ibig sabihin. If risk on, alam nyo rin ang ibig sabihin. Okay? Now, if si Dixie natin ay tumataas, continuation upside, wala na tayong kailangan i-compare pa kay Dixie. Okay? Ang kailangan yung tignan, itong dalawa. Kailangan nyo makita na nag-agree sila sa direksyon na gusto nilang puntahan. And same candlestick, same pattern. Yun ang gusto kong makita ninyo. Ano yung tsura ng Sir Kim? So, if that's the case, meron na tayong kill zone right around here. Same sila ng movement. There go. Same sila ng movement. Right there. Yan, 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 yan. And now, if ganito yung isa, ito nag-touch na dito sa lows, ito hindi pa. It means, may discrepancy. It means, what? Ano kaya ang ibig sabihin nun? It means there's what? Discrepancy of trades. Totoo, which is tama yon. Discrepancy of trades. Ibig sabihin, konti ang nag-trade dito sa Nasdaq. So, kapag konti ang nag-trade, konti ang ano? Sige nga. Kapag konti ang nag-trade, konti ang correct. Volume. Pag konti ang volume, paano natin siya itinatranslate? No, not consolidation, but what? Volume volatility? No. Correct, si RJ. Volume imbalance. Now, we will see a volume imbalance on S&P 500. Type Y na chat. That's it. Now, that's why I know kung saan mangyayari, I know kung saan ko makikita. Kung putang inang volume imbalance niya, kung saan lilitaw yan. I know. Because of this one. Simple as that. So in that case, if there's a discrepancy on the market, now I will see a volume imbalance will occur on S&P 500. Now, next. What if, Sir Kim, ganito na nangyari sa movement? Same. Same touch right here. Ano ibig sabihin yan, guys? It means, ayoko na ulit makakita ng volume imbalance kasi paguguluhin niya ang market. It means, kung etong dalawa na to ay nag-touch na same exact pattern, same exact volatility, same exact imbalances, or it means, parehas na sila ng estados. Now, I will look into Dixie. Gusto ko makita ang risk on and risk off. In that case, hahanapin ko lang to and then itong highs. In that case, pag ito bumaba, it means the price of S&P and Nasdaq will try to move higher, higher, and Dixie will go lower and lower and fucking lower and lower. There you go. There you have it. Type Y on the chart. That's how you find volume imbalance in the market. Now, to prove something, syempre, lahat yan, kalokohan lang. Okay? Lahat ng tinuro ko sa inyo, mga katarantaduhan lang yan, huwag kayo maniniwala. Okay? Not until proven. Take a look. Ano sabi ko? Magkakaroon ng volume imbalance. Tama? Bakit? Tada! Si Dixie, si Nasdaq, nagkaroon ng equal high. Si S&P, hindi. So, it means, I want to see volume imbalance. There you go. Do you see it? Type Y na chat. If now, malinaw na sa inyo. Nalilinawan ba kayo? Nahihiwagaan na ba kayo? Tumataas na ba ang balahibo ninyo? Now, let's fast forward. Now, do you see it? Now, anong gusto na itong gawin? Binasag niya, tama? It means, ito yan. It means, ito yung dinrowing ko. So now, I don't want the price to break this one kasi nag-risk on and risk off na ang Dixie. It means, gusto ko nang tumaas to in order na bumagsak ang S&P 500. Anong ginawa ni S&P 500? Nirespect niya to. Hindi niya binaba. And now, nagkaroon ako ng risk on and risk on somewhere here. And now, ano nangyari sa Dixie na, sa S&P 500 natin? Dump. Now, let's take a look at Dixie. Papakita ko pa ba yun? Kung ano nangyari kay Dixie dito? I believe, wala na akong time nun. Pero, ayan. Let's see. So, since mabilis yung pangyayari, yun. Nirespect ni Dixie yung lows na to, and now, nagkaroon ng high. And now, ano nangyari kay S&P? Bumagsak. Lahat. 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 Now, since tapos na tayo dito sa confluence na to, alam nyo na kung bakit hindi ko tinitrade si Nasdaq. Now, you know kung bakit. Porket maganda ang movement niya, doesn't mean kaya nyo siya i-trade. Kasi ginagamit lang natin siya as a confluent. Kasi mas marami ang laman ng S&P compared kay Nasdaq. That's why the movement or the volume is not that kind of a big deal. Now, type Y na chat. Now, I'll show you kung paano naman natin. Ano daw? Question coach, what about yung time coach? Paano nyo po nalalaman na that time mangyayari? Well, that time na mangyayari is about candlestick. Diba? May candlestick tayo, natatapos ang candlestick natin. Now, malalaman ko naman yung candlestick na yon kapag ka hindi na siya gumagalaw. Kapag ang nangyayari sa movement is open ng candle. Diba? Gumagaya, nagpapump siya. And now, suddenly, nag-i-stop siya. Kasi ako nagbibilang ako, mahilig ako magbilang. Even though kahit nakakapagsalita ako sa inyo during live, kaya ko magbilang, kaya ko mag-multitask, which is ayun ang hindi nyo kayang gawin. Hindi kayang gawin ng majority of traders out there. Hindi nila kayang i-monitor ng sabay. Open ng candle. Pag hindi gumalaw, within ilang minutes, ilang segundo, then I'm expecting that the price will open without balance. Bakit? Lahat ng, isipin nyo ganito ha. Isipin nyo, lahat ng tao is may countdown. Let's say for example, sa basketball na lang. Okay? Kung 3 seconds remaining na lang ang shooting time ninyo sa basketball, di ba parang mas maganda mag-shoot kapag ka buzzer beater ka? Type Y na chat. Tama ba ako doon? Mas masarap sa feeling kapag buzzer beater ka. Now, expect that same here. Okay? Isipin nyo, ganun din dito sa trading. Lahat sila nakapokus sa candlestick. And now, nag-stop yung candlestick kasi meron na lang ilang seconds dito. 3, 2, 1. And now, lahat sila papasok kapag nag 1 seconds na lang. In that case, magkakaroon ng volume imbalance. A gap. Lahat sila nag-leap. Lahat sila nag-jump. That's why there's an imbalance. A volume imbalance on the middle of that area. But again, hindi nyo naman kailangan gawin or hindi nyo naman, I'm not expecting you guys to master this one. Hindi nyo ito mamamaster. Ako na magsasabi sa inyo. Hindi nyo ito mamamaster. Ang sa akin, basta aware kayo na magkakaroon ng volume imbalance, okay na yun. Kasi hindi nyo naman kailangan timingan yan eh. May sinabi ba akong timingan nyo yung volume imbalance? Wala. It's just, I'm proving it to you that stop works. Gumagana siya. And hindi nyo ako kailangan gayahin. Hindi nyo ako kailangan gayahin na, si Sir Kim kasi predictable niya kung saan mangyayari yung volume imbalance. No. Okay? Huwag nyo na akong gayahin. Hindi yun ang kailangan ninyo. Hindi yun madedefine. Hindi kayo, hindi yun ang magiging sagot para maging profitable kayo. Hindi yun. Why? Kasi kung iisipin mo, kung aabangan mo lang yung laging yung volume imbalance, then magiging, gusto mo na lang maging magician. Like, tangina, wait lang may volume imbalance dito. Pagpasok, boom! Hindi mo naman alam kung anong trade ang gagawin mo. Wala lang. Nahulaan mo lang kung saan lalabas. Pero still, hindi mo alam kung anong trade ang gagawin mo. Am I right? So, bakit mo papaggugugulan ng oras yan? Eh, Sir Kim, paano mo na-master yan? It's just because galing ako ng price action. Naghihintay lagi ako ng candlestick. 3, 2, 1, closing. Closing above, closing opening above, closing opening below. Kaya ako na-master yan. Well, I'm not saying na magaling ako dyan. It's just, ayun ang nakuha ko. Okay? Coach, anong gagawin pag lumabas ang volume imbalance? So, nandun na tayo sa topic na yun. Okay, nandito na tayo sa topic na yun. So, I just want to know first, okay na ba tayo? Nagets nyo na ba yung Nasdaq and S&P 500 movement together with Dixie? Okay na ba? Malinaw ba sa inyo yan? There you go. Simple as that. Okay, good. Now, delay to. Mamaya pa to. Okay. So, na-X natin to. Then, X natin to. Okay. So now, okay, so let me explain to you kung paano natin magagamit or paano nyo makikita, paano nyo magiging basihan ang volume imbalance. Okay? So now, i-delete ko na to. So now, ang volume imbalance natin is just like this one. No, I don't want to draw some candlestick dito. Mas maguguluhan lang tayo. So, I'll use this one. So, since ang market natin, kailangan nyo muna malaman kung ano ba directional bias ng market. So, it's either upside or downside. Is it creating a higher time frame, a run on a higher time frame, and a trend on a lower time frame? You need to find it first. Kailangan nyo muna alamin yun. It won't work if papangunahan nyo lagi ang volume imbalance. So, now, we all know na gumagamit tayo ng support and resistance. Now, the price stocks between that support and resistance. Now, as the price move higher, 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 a change of character, a fair value gap somewhere around here, or a breaker block somewhere around here, then the price wants to continue downside. Extend that to the right. There you go. But again, imagine nyo may fair value gap din kayo dito, in these zones. Okay? Imagine there's a fair value gap. Then the breaker block occurs here. Then, the price dumps. Okay? Now, Sir Kim, how about ito yung market namin. So, we have a breaker block somewhere around here. And then, possible bang balikan yan? Okay? Possible bang balikan yan? So, in that case, kapag nakikita nyo ang market natin is may interest siya, okay? POI, point of interest, na balikan tong area sa to, which is we all know na babalikan niya yan. It's just, we don't know kung kailan. And that's a fact. No one knows kung kailan. Even I, hindi ko alam kung kailan. It's a matter of time. It's just a matter of time. I will lie. Magsisinungaling ako sa inyo if alam ko kung kailan yon. No one knows that. But I know when the volume will come up. Which is we all know during news, syempre. There's no secret about it. Okay? Walang secret doon. Now, what if the price is moving that zone pabalik dito? And you all know na babalik yan dyan. And now, as price progress to go upside, you'll see a volume imbalance along the way. There you go. It doesn't mean anything. Like, wala siyang ibig sabihin. It's just a volume imbalance. It's not tradable. It's just a volume imbalance. Eh, paano nagiging tradable yan? Diba? Paano mo natitrade yun? I don't. Ang ginagawa ko, I considered it, this one as what? Support and resistance. Now, if that is the volume imbalance, I consider that one as support and resistance. Now, as the price go higher, binili ka ng breaker block ninyo, pwede ka na mag-position dyan. And now, if sakaling balikan pa yung pair balik up, then good. And now, dito na tayo pumapasok. Ito na yung tradable. Nasaan? If the price went down, just like this. And now, breaks that 2 volume imbalance. And now, if binabasag na natin yung volume imbalance na to, dinadaanan na natin siya, and now nag-iwan pa siya ng volume imbalance, it means, isipin nyo na lang, parang ano yan, parang hollow blocks, or semento. Isang lalaki, naglatayo siya ng semento para maakyatan niya. Now, gusto niya magpakamatay. Naghukay ulit siya ng lupa, and now, tinatabunan niya yung sarili niya ng bloke, which is, gamit dyan is volume imbalance. So, in that case, mahihirapan ng presyo bumalik dyan sa zones na ito. That's why the price continues to go downside. Bumabagsak ng bumabagsak ang market during na meron na tayong volume imbalance. Isipin nyo na lang, parang niyang dinadaganan, hinaharangan niya yung dinaanan niya before. So, in that case, pwede siyang tumaas. Wala namang problema dun eh. Pero again, hindi niya kayang basagin yan. Naintindihan nyo? Hindi niya kakayanin basagin yan. Eh, what if it did? Diba? Paano kung basagin niya? That's why we have a condition. And you'll learn that along the way. Okay? I will not try to teach you that one tonight kasi sasabog ang utak ninyo. Step by step. Marami na kayo natutunan. Pero again, I just want you to absorb this knowledge na napapakinggan nyo ngayon. Isipin nyo, nagiging bloke siya. Now, let's take a look at S&P 500. Right here. In this case, the market break that low right around here. Maging ano lang tayo dito. Maging, gamitin nyo lang muna common sense nyo. You don't need to be perfect. No one is perfect. What do you see? A volume imbalance. May ibig sabihin ba yan? May ibig sabihin ba yan? None. Extend that to the right. Wala akong pakialam. Price go lower. A volume imbalance. May ibig sabihin ba yan? Wala. Extend that to the right. Now, as the price breaks that volume imbalance, yung naunang dalawang volume imbalance, binasag niya, and now it went down, and now, traded below there, hindi naman tayo nakapagbasag neto, so that's why matatawag natin siyang a run on a higher time frame is a trend on a lower time frame, so it's creating lower low, okay, lower high, higher low, nagkikreate lang siya ng lower low, okay, and lower high. So in that case, what do you see? Nasa ilalim na tayo ng dalawang volume imbalance. Now, if the price is lower than that, if you see another volume imbalance right there, that's your confirmation to trade lower than that. And that is the volume imbalance that has a meaning. Right here. Extend that to the right. The price will not trade above that or even trade above this one. Anong ginawa niya? Tinabunan niya yung sarili niya ng volume imbalance. So now, the price will go lower. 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 Now, do you got it? Na-record nyo ba yan? Now, Sir Kim, nag-iimbento ka lang eh. Diba? Wala eh. Puro imbento na lang kasi tayo guys eh. Wala na tayong mapatunayan eh. So now, let's go here. Okay. So, ito yung live natin way back 3 days ago. What do you see? A volume imbalance that has no meaning. Trade above that fair value gap. Boom! Volume imbalance. Now, may meaning ba ya? Wala. Bakit? Kasi kailangan kong basagin to. Itong dalawa. What happened? Boom! Itong last na volume imbalance na to, this will be your sign that the price will go short. Bakit? Natabunan ka na ng dalawa. And now, magiging support and resistance mo to. Mag-a-act siya as support and resistance. Extend that. There you go. Dapat ito yung volume imbalance natin, di ba? Hindi nangyari. Kasi, kapag ito ang volume imbalance natin, it means, ang mangyayari dyan is, isipin nyo volume imbalance to. Extend that to the right. Now, the price will go higher. Pag binasag niya to, then magsuswimming yan papunta sa ilalim. Duduos-dusin niya na yan. Magdadaos-dus yung price. Magsuswimming yung price. And now, same exact thing with Nasdaq. What happened? A volume imbalance right around here. One, break that, rejected that. Ito yung may meaning. Yan yung sinasabi ko sa inyo. And now, this is your guide. If your price wants to continue downside or upside. Yes, Sir Kim, yung first volume imbalance mo ba dito? Normal lang po ba na tinatusok yan? Yes. Normal yan. Support and resistance mo nga eh. Okay? Normal yan. Ang hindi normal is you have a volume imbalance, you have a breaker block, binasag mo yung breaker block, binasag mo pa yung order block. In this case, kaya ako to nilagyan, in-outlinean to sa side na yan because I consider this one as an order block. Sir Kim, diyan ka ba nag-position? I believe hindi. Dito pa rin tayo naka-position. Okay? So, Kim, saan po ang entry dyan? So, again, if nakuha nyo na to, nakuha nyo tong pangalawa, and now, if itong pangalawa ninyo na volume imbalance right around here, if this volume imbalance, last volume imbalance starts to move away from that volume imbalance, the moment na balikan niya yan, it will go short. Parang yung sinasabi ko lang sa CE, second attempt in breaking that lows will create what? You know. Ganon din dito. Will cause a lot of damage. So, in that case, ulitin ko para mas maintindihan nyo. So, now, this is your first, what? This is your first volume imbalance. Let's say, for example, we trade above there. And now, this is your second, what? This is your second volume imbalance. Okay? So now, if that's your second volume imbalance, ayan, dito, gusto kong mangyari sa price is umalis siya dyan. Gusto ko umalis siya dyan and balikan niya yung previous volume imbalance niya or basagin niya, wala akong pakialam. Wala namang meaning yan. Magkakaroon lang to ng meaning is kapag binabasag na siya. Tinetrade na siya below, lower than that. And now, this will be your guide para mapag-short nyo yung market. Para mahanapan nyo ito ng shorting position. Hindi ibig sabihin guys na binasag ko to means short ka na dyan. No. Bakit kayo nagtatanong regarding saan kayo magpo-position dyan? Eh, I believe naturuan ko kayo ng KCC. Yun pa rin naman ang ginagamit natin eh. So, dapat asking me a question kung paano po positionin yan, it's not a big deal kasi hindi na natin kailangan tinatanong yan kasi marunong tayo mag KCC. So in that case, support and resistance, if it breaks above that, if it breaks below that, short it out, long it out, simple as that. Hindi kita pinipigilan. Okay? Paano malalaman na walang meaning ang volume imbalance? The first one, it happens. Kung unang-unang beses mo siya makikita, then nandoon yung price. Nandoon yung candlestick mismo pa lang. Walang meaning yun. Let's say, ito yung candlestick. No, nagkaroon ng volume imbalance. Diba ito? Walang meaning yan. It's just, lagyan mo siya ng side, extend that to the right. Magkakaroon lang ng meaning niya once na another volume imbalance, lagyan mo ulit, walang meaning yan. Magkakaroon ng meaning yung mga yan, yung volume imbalance na yan, once na bang, binalikan. Now, it will act as support and resistance. Type Y na chat. There you go, hindi na kayo bata. Ano ba naman yan? Act as support and resistance. Ano ba naman yan? Diba? Ganun. Simple as that. There you go. I hope you learned a lot today. See? Sir Kim, bakit sinasabi mong walang meaning? Eh kasi nga, hindi naman sa lahat ng panahon binabalikan yan. And let me show you something. Let me prove it to you. Here. Meaning? Meaningful. Very random. Meaningful. Meaningful pala eh, di ba? Gusto nyo pala lahat may meaning. O sige. Di positionan mo lahat yan kung kaya mo. And guess what? Hindi mo mapopositionan yan kasi hindi ka bibigyan ng chance para mapositionan yan. Okay? It doesn't mean na marunong ka mag-annotate. It doesn't mean na marunong ka tumingin ng volume imbalance. It doesn't mean, or does mean na kaya mo i-trade yun. No. Kahit pakitaan mo ko ng volume imbalance na sobrang pagkarami-rami, if hindi mo alam ibig sabihin yan, if hindi mo kayang, if hindi mo alam yung reason behind that, then hindi mo matatrade yan. Okay? Pagtatawanan ka lang nila. Naintindihan? Pagtatawanan ka lang nila. So there you go, guys. Type Y in the chat if you learn a lot today. That's how you see it. That's it. Okay? Again, mas mabuti pa rin, advice ko lang sa inyo, volume imbalance is not the key factor para makapag-position kayo. It's just a guide. Volume imbalance is just a guide. Volume imbalance is just a support and resistance after all. It's just a volume in imbalance movement of the market. Nagkulang lang ng pagbili and pagbenta ng mga tao sa merkado. That's why nagkaroon ng volume imbalance. Pero by the end of the day, ang pinaka-importante is the breaker block. You need to learn how to play the breaker block. Wala akong pakialam kung marunong ka na mag-volume imbalance, liquidity, whatsoever. If hindi ka marunong mag-breaker block, then definitely lahat ng yan, basura. Type Y na chat. I hope you learned a lot today. Thank you so much for watching. Hope you're having a great night so far. And as always, I'll see you guys later on sa live natin sa YouTube. And I hope matrade nyo to lahat. Kasabay ko. Okay? So there you go, guys. Thank you so much. Yung mga walang yung mga nakapag-record ng live natin, please paki-upload na lang agad and i-mention niyo na lang kaming lahat para ma-notice ng iba na uploaded na yung recording. Thank you so much, guys. I hope mag-pay the trader kayo lahat tonight. I want you guys to tweet once na manalo kayo tonight. Tweet pay the trader. Kaya mong i-perform to. Sasampalin ka namin lahat kung hindi mo kaya i-trade to. And now, tignan mo yung drawing mo ngayon. Eto ha, yung sinabi ko na to, bantayan nyo to. Eh, Sir Kim, tumataas yung market. I don't care. All I need to do is wait for that 8:30 and 9:30 candle. That's it. It doesn't matter kung saan siya nandoon ngayon. All I want is 8:30 and 9:30 market. I'll see you guys later on. New York session, AM session, to PM session. Thank you so much. Bye-bye. Peace out.